Cayetano nga pala ang climate change focal person ng Pangasinan PDRMO. Alam niyo ba, ayon sa 2015 report on plastic pollution ng Ocean Observancy and Charity and McKinsey Center for Business and Environment, ang Pilipinas ay pangatlo sa pinakamalaking bansa na pinagmumulan ng mga basura na napupunta sa ating karagatan. Ang ating bansa ay nakabubuo ng 2.7 million plastic tons annually at 20% doon ay napupunta sa ating mga waterways. Ano naman ang indikasyon nito? Dapat ba tayong mabahala ngayon at nandito na ang rainy season? Ayon sa climate projection ng Pag-asa, 15 to 30 years from now ay tataas pa by 40% ang ating seasonal rainfall. Ibig sabihin, kung wala tayong gagawin, ay babahain ng ating probinsya. Ano naman ang magagawa natin? Bibigyan ko kayo ng 3 paraan. Kung kumakain tayo at walang nakikitang basurahan sa ating paligid, nararapat lamang iligpit to ng maayos at kung may nakita ng proper trash bin, tsaka natin to itapon ng maayos. Maging responsable tayo. Sa ating mga beach lovers dyan na nagnanais na mag-picnic at magkaroon ng kasiyahan sa tabing dagat, huwag kalimutan ligpitin ng mga daladalang kalat at kung may nadatnan na tayong mga basura sa ating paligid, sama na natin to sa ating liligpitin. Panatilihan nating maganda at malinis ang ating mga beach. Pangatlo, ating sundin ang proper waste segregation na naaayon sa ating Republic Act 9003 o Ecological Solid Waste Management Program. Kulay green para sa mga nabubulok o biodegradable na mga basura, kulay pula naman para sa mga di nabubulok o non-biodegradable na mga basura, at kulay asul naman para sa ating mga recyclable na mga basura. Magkaroon tayo ng malasakit sa ating paligid at sama-sama tayong maging ligtas at aktibo. Pangasinan, #1.